Ano? Tayo? Paksayo na. Ne, Sa tinda mga. adobohon. Ay, sabi lang eh. Pagkain ng dalawang mga. Ha? Pagkain ng Saan? ay, yan sa tinda. Ay, ne. Ang eh. Pagkain mo. Kakaano naman yan. Paksayo. Kakaano naman yan. Sabi, ano baka na siya dalawang. Buntot ng ano? Baboy. Bikers Idol Philippines. Shout out, hello. Nasa probinsya tayo. Nag-ride kami ngayong May para lang makipiesta. Bukas 18-19. Ito bahay natin dito. Medyo malawak yung space, yung area. So, bale itong niluluto ngayon para mamayang gabi, bispiras ng gabi, para sa mga bisita mamaya. Ang tawag namin dito ay paksiw. Paksiw tawag namin dito. Baboy. Ay, pasintabi sa mga di kumakain ng baboy, no? Yung talaga pagka mga pesta dito, baboy karamihan handa. Bikers Idol Philippines, yes. Last Wednesday pa kami nasa Bicol. Shout out sa mga viewers natin, 5 viewers natin sa YouTube. Share ko lang sa inyo yung itsura ng ano dito ng pag may pesta. Ito ganito lang. Bali bukas talaga ang pinakaluto niyan, pero ito kasi pagka mga bisperas may mga pumupunta na, kaya may dalawang putahing lulutuin mamaya. Yung dinuguan tsaka itong paksiw tawag nila sa amin dito eh. Paksiw. Ayun yung may ano, may asim, may suka na parang nilagang baboy, paa, ulo, sinalagyan ng suka. 13 viewers natin, shoutout sa inyo. Welcome sa aming bayan, San Jose, Camsur. Pesta namin bukas 18-19. May mga tumagay na nga dito kanina. Mga mga ano yan, tawag namin dyan, mga ayaw mamamayang ayaw mahingawan sa Bicol. Oy, 20 viewers sa akin, shoutout sa inyo. Ito, meron pa nga silang naiwan dito. Ano ba to? Meron na palang ganito kasing laking ano dito. 4 kantos pa kaya tawag nila dito. Kaya tayo mahilig iinom. Ito mamaya isasahog yata sa ano ito, sa dinuguan mamaya. Kawayanan yung area natin, kaya hindi masyadong mainit. Shoutout sa mga probinsya, uwi na rin kayo. Ipesta. Mag-isa ka na? Adobohon? Ayan na? Dinuguan? Ano, makahoy-kahoy lang oh. Nakakamiss din magluto sa mga ganito ano. Kabataan namin, mga ganito lang ang lutuan namin, kahoy. Magkano ang bilis sa camera? Camera GoPro? Pag
GoPro kasi yung mili namin ng GoPro 10 namin dati nasa close to 30,000 pa yun. Ngayon mas mura na. Paul Bebero, Tuminawog. Santa Cruz pare, Santa Cruz. Tuminawog, May 14, nakipista kami doon last May 14. Nakipista kami May 14 doon. Shout out. Ito masarap sa makakapaglaga ka pa ng baboy. Kaso walang bunga yung kakao natin ngayon. Jemry talaga, shoutout pare, shoutout. From Ocampo, shoutout. Alas 2 na, pero malilim na dito sa amin. Matagal na, nakaw pa. Tagal na, nakaw, bakasyon na. Ito. Ito naman yung mga baga yata ito, baga. Ihahalo din yata mamaya sa sa dinuguan mamaya. Jembre talaga, naguli ka pade. Oh pade. May 14 kami nagbiyahe. Habol lang sa pista dito. Makinista, dami mong alaga. Yan, maganda sa probinsya. Shout out Paps. Oo, mate. Merong doon, yung maganda nga sa masipag mag-alaga yung utol ko tsaka dito. Di na rin naasikaso kasi halos sila na lang nandito. Yung mga baboy nga sila, malalaki dito. Ayun. Saka ito. Maganda rin nakakauwi. Kahit ilang araw. Tumakas na yung mga umiinom dito. Shoutout sa inyo, shoutout. Jan Jores Arabis, sarap ng simoy hangin dyan. Paps. Alas 2 na pero dito napakalilim sa area namin. Napakalilim. Mabilis tamaan yung mga nagiinom kanina dito. Nakadalawa na pala sila kanina. Mamayang gabi, may concert dito sa Mayamin. Uwi na rin kayo, uwi na. Bakasyon kahit ilang araw. Shout out, God bless.